Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at ako matatayo. Ti agtutuloy, apan ang paspasungat tayo, ti adanin. Ti panakaipas nga, ti mangisalakan kada tayo. Ti naindaklan ang misteryo, ti panagayat ti Diyos kada tayo. Itultuloy tayo, adalusan ti puso tayo, pasanpan tayo, ti bagbagi tayo. Tapno maawagan tayo, anadalos nga pagkamanan na, nadalos apuwa na. Pagbabawian tayo, magdagiti basbasol tayo, tapno adapang nakaikari tayo, mag-irang magkaragiti na santuan ng misteryo. Iti si bababawi anaken, kuna tayo, agkonpesara, iti Diyos, ang nakabalin amin, kasya nakabasol, iti panunod sa aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ang pagpakaasya ken Santa Maria na namin nagagay. Kaasya na tayo pumati man nakabalin na Diyos at kalpasan di pan nakapakawan na iti basbasol tayo. Di pan na tayo iti biyag na agnanayon.
kadagiti puspuso mi. Tapos na kami ang makaammo ti panagbalin na tao ni Kristo. Babaan di panangipakda kay anghel. Gapo ti panagtutuok kini papatay na iti cross. May ragpat kam to kuma iti gloria ti panagungad na. Gapo ken ako nga Hesus Kristo nga anak mo ket Dios. Iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyo ti Espiritu Santo. Dios nagnanayon nga awan ti inggana. Dahil kaya may basa na agaw kimikadwa ito ni Samuel. Natalgeden ti panangituray ni Ari David ti pagarian na. Initkan ti Apo iti na kadagiti amin akapusor na. Kalpasan na, kinuna ti Ari kaninitan propeta. Itaen, agnaedap iti balay na aramid iti sentro. Ngayon pultalaen iti pagtaengan, ti lakasa ti tulad ti Diyos. Aramiden nga rod, iti panggap mo nga aramiden, isumbat ninikan, labo tadaken ka ti Apo. Ngayon kay karati, tinuna ti Apo kininikan. Inkaibaga ito'y kinidabit na alipen ko, sana sika ti mangbangon iti templo pag naeda. Marot bagang ilidabit, malipen ko, pakastoy ti punak kenkuan. Siya nga ako ang nakabalin namin. Inalakang agaywan, kadagiti karnero, ket tinudingan ka ang mangituray, kadagiti kattao ng Israelita. Pinulpuyog ka iti sa binuman at papapanam, ket pinarmek ko dagiti amin akapuso mo. Iti dadal ko. Itan ka apas kadagiti katanpupan, nagtuturay dutuyo mo. Nang pili ang iti lugar na agpaay kadagiti kattao ng Israelita, ket pinagkain ko daw. Sadyay, pag naiganda kawan, iti panginagades kadakwada. Manimod ditenda tinaytoy adaga. Ginarupida dali kitarangga sa tattao, ngem dinton mapasama kaito. Inkalay ka sa laktiban ka kadagiti amin ang kabuso mo, ngem ikan ka kadagiti pagkatutukan. Agad kurat ka kadagiti pagkatutukan, ngem kautukan pagkariyan. Dito ang patindahan ng patagani kadagiti pagkatutukan, isa o tiyago. Agpaot awas tinangit ikinapudno. Kinunam, nakitulaga iti piniling ataw. Insapatak ken David nga adipen ko, ipasde konto dagiti kapututan maagari iti agnanayon. Kunanan to kanya, sikati Ama, sikati Diyos ko amang salaknib ken mangisalakan kanya. Tungpalet ko tingkari, ket agnanayon ko titulaw ko ken kuana. Di may basa na ada isura ni San Pablo kalagit taga-Roma. May daydayan ni Diyos. Mabalik kayo ang pagtalinay na si Dikit-Kir ipamatiyo. Kas may nurot itiling pag-adama. Ngay kas masabak may papan kay Kristo Jesus. Kaya kas may nurot itinay parang-arang makalimit ikinapudno. Ana ilimay malipod ilipunganay. Ngayon kita nailapat dahil ta kinapudno, babayan dagiti sinuratan, dagiti profeta, kaya babayan tibilin, tiyag na nayon ang Diyos.
na ipakamo kaya di amin ang nasyon, tapos mamati kin at tulunod di amin katao. Manay-daya ko nga ang nayon, mababay kin Kristo Jesus, imamay sa Diyos, amasirig di amin. Amen. Di sa o di ako. Ti Apo at ako mga kalakayo. Iban na kayo walagawang tinasan pa nga Ebanghelyo kasi surat ni San Lucas. Gloria ti may Pai, Iti maitanem abulan ti sikog ni Elizabeth, inbaon ti Diyos ni Gabriel na anghel amapan ijay Galilea, iti ili a Nazaret. Naibaon ni Gabriel ditoy iti maysa balasang a birhen, ana itulag ang mayasawa iti lalaki nga agnanan Jose, a nagtao iti kapututan ni David. Maria tinagan ti balasang. Nagparang ti anghel ken ni Maria ket kinunana. Agragsak ka, sikaan ilumduma ti pategna, ti Apo at daken ka. Napalalo ti panakariribok ni Maria ti insa o ti anghel, ket pinangpanunot na ti kaipapanan daytoy. Ngem kinuna ti anghel ken kuana, di ka agboten Maria ta pinaraburan na ka ti Dios. Agsikog kanto, ipasnay munto ti maysa a lalaki, ket panaganam to iti Jesus. Naindak lang to, maawagan to iti anak ti kangatuan. Pagbalinin to ni Apo Diyos na ari akas kin David na amana. Ito rayan nan to iti agnanayon dali ti kapututan ni Jacob, ket dinto agpatingga ti panagari na. Kinuna ni Maria iti anghel, kasano amaramid daytoy idinto amay saak a birhen. Umayto ken ka ti Espiritu Santo insumbat ti anghel. Sa linungan na kanto ti pannakabalin ti kangatuan. Dahil ti gapuna ana santuan to ti ubing kat maawagan to iti anak ti Dios. Malagip mo ni kabagyan nga Elizabeth akon kunada Lopez, masikugen no pay baket unayon. Innem abulanen ti sikog na. Taawan ti saan ang kabagalan ti Dios na aramiden. At tuyak na adiban ti Apo kinuna ni Maria. Maaramid kumakanya kas insaom, ket pinanawanen ti anghel. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Idi ni Zacarias tinagparangan ti anghel idi mamupuo iyay templo. Sinaludsod ni Zacarias,
ilimbaga na agsikog to ni asawa mo. Nagsaludsod ni Zacarias, kasano mga aramid na ito, idinto ta, bakit una yan, sa Payla Lopez, haang kamamati ko na ti Angel, agumul kanto. Among tayo ni Zacarias ni Elizabeth, nabayag na kinagtaligagayan nga aganak, tamaykat di pa kay babae nanda. Kaagumul kanto ko na, nagumul ni Zacarias. Apay nga na iginapan ni Gabriel kin ni Maria, kuna nagsalino na nakantoterami ni Espiritu Santo. Sikog kanto. Nagsaludsod mo ni Maria, kas ano na maarami, kamay saat mo tabirhen, awang mo itexment ko. Nagsaludsod na nagwa, na maapay na nagumal ni Zacarias, ni Maria haan. Ngayon sa bahay ni Liwagas di pa nagsaludsod. Ni Zacarias, nagsaludsod ni Angel, ngayon haan Apolos ang mamati. Tabakutan, nabayag na nagdindin na, bakutan, Lopez 5. Sila napatsin ni Zacarias, iso maagumul kanto. Kitaan nyo lagi ang mamati kini ako Diyos ka agumul. Kini Maria, haan na dapat da panagduarwa, wano haan na panamati di doubt no di confirmation, konfirmaran na kung na naging expert ko din niya. Kinonfirmaran na no pudpud no maaramid kanya na dito ay. Kaguan ko na babal ni ramit Espiritu Santo agsikog kanto. Ni Maria inawat na nga adaan pamati anya di kunana matumpal kumakan niya akas iti saong kunana dito. At tuyang na adipan ti Apo maaramid kumakan niya akas iti saong Yorbil bitan. Dayatiin nagdumaan na ni Zacarias ni Maria. Iso na ni Maria, imbes na nagumol, kas lagi ni Zacarias, na itanok. Gapuday na nga panagbuwan na, gapuday because of that yes na kunada, the big yes kunada. Dakkel na panagbuwan, datan nang rugin ti panakaisalakan ti sa kanubungan. Dato yung ti Mesias, idi nagbuwan ni Maria, ison ti panagmangrugin nga agsiko, datan ti big yes, dakkel na panagbuwan na ni Maria, maaramid kanya akas ti saong mangrugin ti panakaisalakan babaan kin ni Apo Jesus. Iso nga nagduma DJ sa ludsod ni Zacarias ken ni Maria. Kuno kita tayo day umuna pa sa day ebanghelyo tayo ni kunana. Agsikog kanto ito rayan nanto ti kapututan ni Jacob kas kin David nga amana. Interest na din kay genealogy binasa tayo din na minsan nga manipod kini Abraham agingganan kini David agingganan ti kapututan agingganan niya na Jesus. Dinto agpatingka ti panagarin na. Kutkutan tayo niya dinto agpatingka ti panagarin na. Kas ano nga agpatingka ti panagarin na. Kas ano maaramid tayo niya nagunod daw yung baga ti Angel kita nyo lang tama ti panagpampanunod niya po Diyos niya. Dinto agpatingka ti panagarin na. Aging gana ta mga tawanan, rinibre mga tawanan na sorong na rinibre mga tawanan, agar-ari pa yung ni Kristo. Tunggal mabunyagan, maimantik ni Kilana, awatin tayo dagiti talo ang misyon ni Kristo. Padi, propeta, ken, itaan nyo, tunggal at mabunyagan, datayo mga Kristiyano, na naimaldit ka na tayo dahil talo ang misyon ni Kristo. Nagbalin tayo nga naimaldit mo di kinaari na ka na tayo. Iso nga na tayo, may isa tayong mga ari, anya na tayo ari, na pakong baba magserserbi. Tinawon lang baka tayo mati Kristo kayo. Niya ari nga agnanayo, ni Kristo nga ari tayo. Kita rin na yung dilag di imbaga ti Angel, aging ganat at ta, ag-agar-ari tayo natin. Aging ganat at ta, ag-turturay tayo natin ni Kristo. Kita ang tama ti bilib ni Kristo niya. Sa bagay ti bilib na kada tayo, no apay. Or kita niyo.
sa bagay ni Kristo kaagarin ng lumaka na tayo lagi tayo panahon na ang ginalto. Ginalto masa sa kompleto, ito na pa sa ginalto, hindi tayo magkikita. Makabanulog pa yung nakadawang misa, may rabilikin para paano ako. Apaw na yung misa! Hindi tinuktok-tok kita. Ay sumungan na, diyan kumilita tamatayo na nakapusilang tayo. Akin na 5 minutes lang. Nakabaybayag na tinapagin mo. Tumanabutok na. Nung kita lang yung hindi na niya. Atay manaklaan na idublik kami natulog ka tayo nanaklaan na nagbatingting nabigsa magaya mo kita ang uri na kita ito mga parokya nagbatingting tananggal mo no Kristiyano Katoliko ka kasla diaga ka mo no awis ni Kristo no nagbalin na sistema itibiyan tayo nga no tayo nagbatingtingan no bagkat nabatingting tayo na no nagpatikan kasla adamang buyuyod kan kasla adakaling namang marinila niya kasya namatay tayo nung pimarbangon ng kaya kasi ginandun ka kasla nagdakkel na pukaw mo na hangkamapan kasla adda na pukaw mo ay narang simbahan kasi alirin na o hindi ba nito ubingan pa lang nabaro kami pa lang organak pa lang pari nung nagkastuyan na nag-forward din no aginandun kasla adda sa bagay nga mangguyuyod kanyang maumay agday-dayo dito simbahan. Nagdaduma ako, mapilit na lang ang sulat ang ibasa, mapilit na lang ang magkatagapot uray di barkagan nagdaduma ka, gasol sa nga puno kayo kasi ka nabapikas na ka na dahil tayo sagsabali di jay guyod na. Awang mo timang pila, awang mo check attendance. At dama ka nagdaduma, kinang siya, wala po takurang ka. At bungina ko umay kapat na aldaw, dahil sintang ay may kalimang sayang. Naman niya yung kinaari ni Kristo. Anya dito ang kinaari ni Kristo. Di IETF, kita BSW na nakalimyat na rin. So, dapat yung dito nag-chismis tayo. Sumuhan ako, agin na sa aas na mo. Uy, agin na tayo kayo. Manap pa yung angaw nila. Kita niya, uray iparit da. Uray ta, sa tapos na apan pa lagi tayo trabaho di munisipyo, apan na kita tayo distancing. Kasi ang na distancing na napunubot na sa ngam-apay ka, maiparit pa ay niya tipilad ni Kristo nga mangguyod na tadilay puso tayo nga kasta. Sino makilawlawang na apay at nagtitak na kinapay at guyod rin na na maguyod o yung may managsao. No, na maka-i-explain isao ka na ito Kita ang yung kinabingad ni Kristo agar ari ang hinggan na takta. At dapat yung sa tayo na unak na sa aginan ko, Kristiyano na. Kristiyano na tuman mo si Manan. After that, ka kegs. Labsan na lang simbahan kung nangalaan. Ngayon ito, rumor natin ka pa yan na agari. Kasta tibilad ni Kristo, sabali awakas ti panagserdina kada tayo. Sabali awakas na panagawis kada tayo. Sabali awakas, sigurado mo tani ang kailan mo nalatay, kasi pinapuro para bangon ko, oy, agree ka, kalkalbitan na tayo, oy. Tanong apay na kasi di tayo, hantay mo ilaw-lawag, ti panagarari ni Kristo, nga haan tayo ma-explain, already, at nagirit na, nga uray na isurat tayo, uno ibalikas tayo, haan tayo marit na, ngamin, dahil kinarugan, hindi muli ni Kristo ka, ti Espiritu Santo, ti Espiritu na, ti mangtengtengen, mangpatpatid ka, ti Espiritu na, ti mangpagpabilid ka na tayo. Nanipod pa'y nagtugaw ni Pedro, iti turay na, akas Santo Papa. Above this rock, I will build my church. Kuna ni Apo Jesus kin ni Simon. Kitain nyo. Uray ka sa ano nga panagatakar, uray ka sa ano nga panagdatal, uray ka sa ano nga panangtibagda. Haan na pulos na matibag, ngamin na ikan na patakdal ti pondasyon na natibker. Nadalang ibagakan niya ka ng retreat ka ng katakwada. In 20 years, baka maawan ko kung ti Christianismo na anak ka. Naglitong gilapayo ko, haan ang pulos. Habang nakda pagi, habang nakda Santo Papa, haan na matibag kinu, mano 100 years.
ay thousand years ago nabilang imbes na bumasbasi. Kita yun simbahan, no mairururman, imbes na bumasbasi, bumilbilag. Namin hantay na bukod na effort na ito, hantay na trabaho na ito. Trabaho ni Espiritu Santo. Since the birth ni Apo Jesus, trabaho ni Espiritu Santo. Hindi ba yung maialak ni Mesias na may salakan ka, nagtrabaho ni Espiritu Santo. Agingga na in-establish na ti pundasyon na ti bagina dito yung daga na tayo ang Kristiyano, alam na panawag ni Espiritu Santo. Kita ang yung ginagin na niya. Sinukan ito mabang yaramid ni Espiritu Santo. Hindi na iyan natin, iyan nagsublim ni Kristo, na paano ni ti Ama, in-establish na ti bagina dito, alam na panawag ni Espiritu Santo. Kita ang yung tibigan na agari na yun. Hindi na iyan natin ni Espiritu Santo, dato yan, gusto niya agdara-daraw, isakramento tayo. Tibunya, tikonperma, Ikonpesa na, tinasanto na misa, babang di ba kayo patay niya kupati nga na order ng Espiritu Santo, tiyatatakay. Dagiti agasawa, biyobindisyon na. Di ba naka-order, panakalanga, agtrabaho di Espiritu Santo. Iso, di ba pagpabigal ka na tayo. Iso matunggal, inamis na katunggal, tinokay na tapusong, agtrabaho di Espiritu Santo. Tunggal malagin mo ti misyon, ti simbahan na magiwaradawag, agtrabaho di Espiritu Santo. Tunggal at dapat nakaagas na malanaan na ikararagan at trabaho ti Espiritu Santo. Tunggal at dagpakumbaba na hang na tumansi. Isugarod di gift of the Holy Spirit. Hindi man na kumpirmaan tayo. At trabaho ti Espiritu Santo. Iso mabigbigan tayo dahil ka na ng pasanto, ng pag-asat kini Apo Santa Maria. Isunod lang na Espiritu timang pagpag-asat itunggal puso. Isumat lang ang Espiritu, timang paspasan to, ititunggal may isa na tayo. Mudad dumagamin na Espiritu Santo, kung oray sa nakumandit ka, hantay kayak nga pansinan. Mudad dumakayak na nga, balabali pa ng gabuti social pressure, ninyamat ipapanang, kabutan tayo. Umikat iti na yung lubungan, tapos surutan di pudpud no, di panang tokay kay Espiritu Santo, nudad dumag, madisregard lakan. Nudad dumag hang na mapanpansin na kaya, ada social pressure, awisan na kang Espiritu Santo, nudad dumag, abakan di taning apaya, tibisi tayo iti lubong. Nudad dumag, abakan na tayo, iti butang iti lubong. Anya na iti kabutang tayo, future, doubts, dali tayo hantay makapagaya, gaputa ang dadwaan mo tayo. Iti no kumano isuro na tayo nga kaya kaado na tayo mang tanggal kanya tayo paglatata. Hanggang rumwar. Napaya makupit ka. Kada kang matarayan aguyo ka mo ta mga nakupit ka. Inabang na ka oras di kaya mo mapagmakita tayo kada mang tanggal na tayo kaya. No siya kakiyat ang dakapaya tata ati bundaway di panagkal karara. Tata ati bundaway nga panagkay kaysa nga at karara. Tata ati bundaway nga panagkay kaysa lubang itulong ti Espiritu Santo mamampas pasanto iti puso tayo. Rinnahan tayo ang tibigan ti Espiritu Santo. Nagamit ka, una tata, madamdaman, rinnahan just feel the power of the Holy Spirit na datoy. Bigbigan di bilang di Espiritu Santo. Salsaluwagan na ka, paraparaguran na ka, isang salatan na ka, papaimbagan na ka, ikan na ka tinadalos sa puso, mag-serve. Dahil tayo kinabilang di Espiritu Santo. Isang pagyamanan tayo, kaya na nga pagsikugan ti Baka, kaya na nga pagsikugan ti Lopez, kaya na pagsikugan ti Berhen, di na nakakaya na ito di anagkakal tayo, dagi daw-dawat tayo, di na nakakaya na ito dagi panggat tayo nga haan tayo nga matungkungpal. Iso di mang pagpabilag, rinnaon tayo tibilag ti Espiritu Santo. Dahil tuloy tayo pa natin isapsapit tayo nga discuss. Anya tata, ada tayo iti maika,
2017, Community of Communities. Community of Communities ko na ito eh. Ito na ito eh, nakita ti simbahan, ti BI nga na solution, kuno panang sulbar ka naging problema ti sa malubungan. Ito na ito eh, panang nakabuangay, ti babasit na simbahan, ti panagkakarubat. Napintas dita pala ang interior, tapaya ada natural na banding at kakaruba. At dapay laang nagpatrabaho ka, basta pumarti ka ti utik, una na yung burias uno ka, at kay sapay laang na pangtumulong. Ito'y ayang ayaw na narinig kada ayabamon, puri mga itugkal na ti barangay, kwarta, tandanan. Manarigat ka niya kayo na dili at dapat di bayanihan kung kunada. Natural ka niya ti bayanihan, at dapat mo laki ito'y no medyo may ikat, very commercialized ti diyan tayo. Kini kaagda, nga mahal na umanay di bayanihan, di managtay kaya sa nakakaruba. Ano yung agdang ibagbaga na, ikan tayo ina-spiritual na anggulo, dahil pa nagtitinulong, pa nagkakaruba. No kabaglang kaya padigo, manong salo kaya padigo tatang. Hindi ka pinatigo, na kami ka pinatigo, ika padigo kaya daapo mo ka, nakaburbuong ka, naitimkol ka, ay talagang awanan, buya. Kung nada pa yung lumamas ka dyan, akasya na sikat, di abay mo ka, hamoy tigupan, kung nada pa yung agbukol na pispis mo. Apalang ka nun, hindi ay kapray na ito, kung gawin niya, so nga hamoy tigupan, kung may makaitigong ka, bisin mo. Hindi ka mo pari, napadasan yung nagbukol, di pispis na. Aman naman kami ka kami purpurwakan ng bahagin mo, kung na kami pakpakan ng takapre, umanay na namin yung doktor ngayon na po eh. Kasi ada di pa nagpatigo kung na kayo ini, natural na iyay. Nga ada po ka, agdaan ka, ingka patiguan. Nagda po simingkit ka. Nagapumatiburang kinikatugaan, ingka patiguan, digo nga talaga. Ada mo layangan ng mga awamat. Nagparti ka to, digo nga talaga awat, ingka patiguan, digo nga talaga awat nagyan na. Yan ako na yung narurong mo, kinikatugaan mo. Kaya ada pa nagpapil na digo kung na kayo ka nagsisimara. Di pa nagpapil na digo hanggang nagisida. Di di oras mo, di time mo, di tulong mo, di di talent mo, at pipil na rapor kung na nalajay. Nga mahagla mo, mga hindi ko natin simbahan, ikat tayo tina-espiritual na ang gulo, di pa nagpakarupa tayo. Di pa nagtitinulong tayo sa rijay. Masapul mo na kararag, akas, kas may isang simbahan na basit na kakaroba. Pagbalin na basit na simbahan, di pa nagkakaroba tayo, di pa naglalangan tayo, haanglaan na mabalin tayo magaling na agtitipon ng agtichismis, mabalin mga agtitipon na agtitinuto. Alam, nagdanas mga kita, ang naging bakit may hindi na gilig-ligis tipo ko, di alam di agdan. At dalis ang tatabang ko dalong gilig-ligis na. At dapay ako may hindi nga ore awan maalam na puto na kayang nalaman. Tapos na iliwan na dyan may ilig-ligis. Iligis mo man, ore awan maalam. Kasi lang nasa akin na takot na. Nga magtutong-tong dakas dyan. Kadiji ko pa nagtikinuto, panagtutong-tong. Ikaw tayo tina-espiritual na. At baliw mo gamit rin na. Dahil ikaw luwalo magkakaroba. Daapo na Pima, taltalun to apakot ng apakaawatan na tulad yung lulwalo, nalpas na Santo Rosario di Maysa, hindi pinakabudbud ba yung handa sa suro at tutulad na naroon. Kanagmayan ko mga DJ, panagkikinuto, di panagtutong-tong, panagbabanding, at na espiritual na. Numapatak matulog, hindi balay, ada silid ka mo, hindi balay ka hindi mamanong ko, at papatak kami nga rin ay nasapang maturo, nakasiyat man kinhaan ng alas 4, 4:30, manggag mo ganyan ang kakalanikin na, ijipukot ni Mama ang kakalanikin na tasa. At tutungtong na dyan ang tatlaw. Kila pagtutungtong nanda. Dagita, taltalong na dawa, intunuan, pasaray na nagsusubang, di may sa kontra 2 kontra may sa kas dyan. Ngawin itong bigat, anda naman. Ito na bigat, anda naman, kasi nga, kasi dyan, parang makitong-tong-tong mo dat luma. Mang-mangtog mo mo. Dagta naman na nagkakalasat na talo. Tutong-tong na tumanan. Di ba gagtuman na Santo Rosario kayo tulad nito? Hindi niya ka po. Daan na ganyan.
Nung DJ ko mauli pa nagtutugtog kasi ikaw tina-spiritual na nagmayak ko makita medyo community of communities ko na diya. Di ba nagkakaaro pa nagiging mo pa nagtutugtog. Hamo man ay isa DJ nga kung natin sa Santo Surat. Takas jadi ayam ini pinanaganan dati Kristo. Tauray magtamtambak kayo ko kuna ni Kristo. Ang trabaho kita ko na nagpapahiyas na kumanda na sa kadakil na nagsasaw ko na ni Kristo na tayo mo ni Kristo hindi na tayo ni Kristo. Di ko mati kung kuna na uri di natural nga managbabanti. Hamon ang tinakararan latan. Mai-practice ko mainayong ko nga adda na spiritual na ang gulo. Tapnohaan nga maguyod nga mapaniti, commercialize na panagbiag, industrialize na panagbiag, gulo sa aday na ninaganang di kultura nga mati. Dahil di ko mais managpinas na tamo di panagkakaroba ko magdawagan tayo di panulong ti Espiritu Santo. Nagmayat ko mga kanya na kayo babae alas akbay tayo magtutong dawatan tayo di panulong ti Espiritu Santo. Pagkanas ka na niya. Nagmayat ko mga sino mata mga abang sino mata mga abang ang tutong kita yung dawatan tayo di panulong ti Espiritu. Alangan ng mga abang pala tayo sweeting naman. Dagiti agilim mong tidos mga asjay na tayo. Kasi kumari tayo, lasakbay tayo mag-chismis. Ako nagdamas yun. Kumari, chismis tayo. Dawatan tayo di parang mag-chismis. Nagdanas na ka nag-chismis tayo tayo. Nagsanto ka nag-chismisan. Kamabalin mo, imbes na matitid ako ang chismis ka, iwala ka awag mo. Uy, kastoy. Uy, amo. Apay nga tayo niya muna nga tayo-chismisan tayo. Apay nga nga mas dyan niya tayo muna nga. Kasi mo ka tayo patagan ng libertad. Antas tayo kumarin. Mamagdag ko lang, intay ko dawagan, kadagin ikapikistakan, na ikabisa na amin na eksperto na itanan. Isudat natin puso na data. Nagkurang, intay dawagan, kinapupati. Anyamot, timakunan, kasang imagine na tama. Ano pa mo, binyang tayo, bakit aganakan ko mamot, bakatan. As lang makinig, sabi na, yaman ang chismis. Nagmayat ko mga di ka nagtutungtong kayo, oras ka di agrarado tayo, di man? Agrarado pa kami ili. Umunahan na lalaki na kadali di babae, habang nagtugtog ko, napanagtig ka, sinumampad ka nung lete ka naman, oh ya? Ang dala pa ito, mas ito? Sismusa ng agrarado. Nagdanas ko maano din yung panagrarag tayo kung kumalik. Anya mo na natin palkiin na kinunay sa Arias. Ang nagsya, kung naroon, ala, mapasanto tayo kumama. Nagmayan na ka. Hamugigdig lang na nagrarag tayo. Agrarag tayo, feeling. Kagurad na ka mga sligarin. Nagmayan mo, hindi pa nagtutuntong. Di pa nag-ukis ti kardis, di mo na gano'n. Dadumag, nag-ukis ti man ni kada kardis ka. At dalag ka na espiritual na. Hangat na kamay-maya. Nung nagmaya namin, kapag pumaaro ba, nagdati, namuro na nagdabaro adama. Nagsakit na na, kung mauti ka naman adama. Nakasiksikat, dahitain mo na nakaamo. Siyakin mo na nakaamo. Kasi nagdaunon na. Dahil tagamin ha. Dahil wala niya pa nagkakaroon ba no na spiritual, nagmayat po magkita. Ay natin yung sponsor din isa, ay wala, ayaw, hindi na natin isa na tayo para saya. Nagmayat na tayo. Kasi dito yung istoryaan tayo. Anya mo din lang, kasi anak mo kumangaray kasi dyan. Kasi dito ay at may mayat na pagkadalan diyan. Anya mo din napintas diyan, pintas na pagkadalan diyan. Uray mo naging minabasit na, di ka rin lang, adopin mayat na to. Nagiging kumati, tungtungan. No, pagkadalag, mamuli di anak ko. Kalbitin na diyan, kaya na ata. Patsyaw na ha? Kinaboy na nakalata niya, patsyaw mo. Yan mo. Imbes na tulungan ka, at hindi pa na nakaskas ka, kinadoon di kadua mo na manglalais mo tayo. Imbes ko mga papi, namang kumari, kasta ako, hindi. Adumalida,
amin nga maisalda, ngam kaasin ako Diyos ka nagbalay, patigkaroon na naman mga bagalan tayo. Imbes na papiksaan ka, imbes na Espiritu Santo papiksaan ka na kinatulad fortitude ka ro. Si kamang di maupupay, babae at anak mo, asawain ka to, lalaki, pagkalanak, pagkalanak, kailangan. Balintad. Uri ka hindi panagdidit na tayo, mabalin na pagtrabaho tayo ng Espiritu Santo, palubusan tayo ng Espiritu ng trabaho. Hindi panagkakaroba. Nabintas. Mabalin tayo malignakan. Nung nadatos na Espiritu, mga silsilot kanya tayo, ay litlikan nyo na kita karoba yung mga kumidam. Uy, kita ang naisiputang, kita nagkunanakan niya ang panawam. Datos na Espiritu silsilot dita. Haman ako. Dahil ko na dahil simbaan na nabinangay na Espiritu Santo ang pasikog ti Berhen. Uray umuli ni Kristo, hindi umuli ko na adda to kada tayo. Ginagsinandi na nga apoy, kada hindi adalan. Adda to simbaan na addaan niya tayo. Mabalin na palubusan tayo, nga iso ti mangiturturay. Iso ti mangpaspasan to. Nung nadatos na Espiritu di kayo mo kanya, kay maroon na mabalin tayo. Kung yun na kita kabalay ko, naglalabada, ako nagkakagalan mo yan. Itong tungan na, nagbalabalik na. Dagit tayo mag-extended na kabalay ni man, intuloy natin naglabag ibago, ako ang pagdaraagda ng Espiritu Santo, dinapit na siya. Mayak mo kung na mo pa yan. Ako rin ito yung managiging mo. Haamot ang tayo, agbalin na mitikuloso no, istupido nga, ipapapilit na dyan nga topic haan na ikang laon. Rin na ulan. Tumakder tayo. Paduyak-yak tayo di pamati. Mamati at itinayamay sa Diyos. Kaya kadaliti amin ang makita. Siya ang nagtao di siya. Ngayon na sa mga paraswa, Diyos akas naglaing ni Ama, kat gapo kenkwana na arami kagiti amin na gapo kada tayo at tao, ken gapo kita mga kasalakan tayo. Kami panayang sa itikulos na po kada tayo. Hindi pa nagkuray ni Poncio Pilato. Nagtuturo kit na itanyan. Maluna at may tatlungan daw, tas palawagyan ng itinasantuan na surat. Imulit sa langit, si tutugaw kimakanawan ti Ama. Tatno kumena, dagiti silibya, ken dagiti natay. Nga po iso at tawag ti Ama ti Anak, ket pagrukbakan ti Anday Kayawe, amay tinipuyo ti Ama ti Anak, ket nagsawo. Santa Katolika ken Apostolika, ipadayak ko imay sabon niya, apakapakawanan ng itinagasaso, naman ko panabungan ng itinatay. Kakapsat din tayo padpadaan ti umadani na itatao ti anak ti Diyos, babaen kin ni Apo Santa Maria. Si papakumbaba tayo ako mamang kin mangitalit iti Ama tayo na nilangitan, dagiti kasapulan tayo, ket kuna tayo kalpasan ti ponggang dawat. Apo denggem kad dagitoy ar-araraw mi. Apo denggem kad dagitoy ar-araraw mi. Inawawatan tayo sa Santo Papa ni Nagkakabispo ken papadi tapno degdegan tuma pay ti Dios ti anagda ang sakna iti pamati sen lain ay ti saungem na punang nagabaen iti pagpatuloy ka kumararap tayo ti ako. Inawdalaman kayo ti sibubog ken ng Iglesia tapno kas ken Apo Santa Maria si pagkakumaga kayo ken anong
sao ken aramid tayo, kumararat tayo ti Apo. Idadawaran tayo ti pamilyan tayo, tapno babaen ti panangi babaen ni natalos po na Virgen Maria. Maso kay kung natagdiyan ng pagkaisa, kas may sa naihi, kedintay may tungpal, nakaayaban, ken akem tayo, tigimo, nagiti amin, anasyon, kumararat tayo ti Apo. Idawdawatan tayo ng isang kamakamu ken mamati ken Apo Hesus Kristo. Tapno masarakan ken awatan da daytoy nga anak ti Dios. Kas Apo ang misarakan. Kumarakan tayo ti Apo. Idawdawatan tayo ken dagiti amin nga inna. Takas ken Apo Santa Maria anayawan ken Apo Hesus. Tarabayan na kumamet dagiti anak da. Tapno madanda tinasaya ang sakbayan. Kumararat tayo ti Apo. Agulimot tayo na nadawanan na gitibukod tayo apanggil. Dagiti panggil ti pamilya tayo. Hintay mo ikarkararagan dari kakabsat tayo, di mawat itulong tayo amang ikarkararagan kadakwada. Kirakan kayo ba special intention, hindi takal lang kinakilala. Dawakin mo yan ka Apo, dengan ka dagitoy araw-araw mi. Amami anay langitan, sapay ko matatiingkan panangrambak ti katao, ti panakayanak ti na Diyosan na anak mo. Maipaay ko matilawag ken kapya ti sa nalubungan. Dawatin mi dagitoy kabumadlaan ken Kristo nga Apo mi.
ibararag tayo kakabsat at magatayo ken dagiti adaton tayo makaayo-ayo kuma iti Dios Ama aman nakabayin. Amin. Kantas kami kapag imbagan tayo ken kadabukan ti Santo ang Iglesia na ipaay mo kad Apo kati Espiritu Santo anang puno iti tiyan nga naingasatan na Birhen Maria, babaan ti pannakabalin na, kasta kumamet apasanupin na dalito'y daton na iroknoy mi iti rabaw ti altar mo, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo at akuma kata kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. Pudno una yung may karigat rumban, anong ni kat pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin at mo ken Kristo, agyaman kam ken kaapo na santon na Ama, man nakabalin katagnayon na Diyos, gapo ken Kristo nga Apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na propetas, silikog ni Birhen Maria iti mang ni binili nga ayat, ni Juan Bautista in waragawag na nga asidenti aynan, sana impatundo ili nga addan. Katiman lang ang anak mo, ti manipaay. Ada kami agraragsak kami amang pasanbay, ti misteryo ti inapan na kaipas ngay. Tapno masangpetan na kami nga karkararag kasi rebidang. Ket dagiti pakalikantan bukan na ti intang ramrambakan. Anan sa ta makidanggay kami kadagiti anggeles, ken arkangeles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit. Ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayo mo. Ket kunami adi agsarday. Ti gugwayan ti amin na kinasanto dawatin mi nga ti paayo ti Espiritu amang pasanto kadagitoy adaton tang pagbalinan ket ipaayo mo ida kada kami abagi kanindara ni Apo mi ang Hesukristo isu idi sakbayawat na siya ayat ti bagina tapno agtutuo nangala iti tinapay nagyaman kenta tinis-tinisina sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana ala inyo ket mangantay amin iti daytoy kaday pipibagi iso may yawat ko amay paay kada kayo. Kastama takalpasan dahil panangrabiida na ngalay kita alis nagyaman manantenta sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana ala inyo ket uminom kay amin iti daytoy kaday iti kalis ti dara ti baro ken nanayon atula isu ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbaso aramidan yo daytoy a pangilaglagit yo kanya.
Ti misteryo ti pamati. Itingalod pa na may ipapatay kan panagungan ni Kristo, idakon ni kan kaapo, titinapay tibiyag, ken tikalis ti panakaisalatan. Agyaman kam ken katayin paay mo ama itari kami, nga dalito'y saklang mo, katag serbi kang ken ka. Dawatin ni Apo, tada kami makirano, iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kang kumati, Espiritu Santo. Laglagi pa kan Apo, ti Iglesia, manaysak na pitisan ng hubungan, kat parayrayon tayak na anadyasan. Laglagi pa ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga Arsobispo mi, nagiti amin na obispo, ken papadi. Laglagi pa pa'y Apo, nagiti kakabsat mi apimusay, as inanama ti panagungar, danto iti sidong takaasin. Awakan kanida, iti sidong taraniag mo, apakakitaan, dakel ka iti rupan-rupa. Dawatin mi Apo, ti paay mo met takaasin kada kami. Aramidan kuma, ama ikarikam amin ni Karnanayon abiyag, kat makiranod kam ko, kinaingasatan na Birhen Maria na ina ti Diyos, ninagasat a Jose na esposo na, dagiti nagasat na apostoles, kan dagiti amin na kasantos, isuda ang nakapudno ang nagserbigan ka dito'y daga, magikanwa kam to kan magkanakwada, ang magitantanok ken magidaydayo ken kagapo ken Yesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisilong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kam nakabalin na Ama, ti amin na dayo ken Gloria, iti agnanayon nga awan ti ingana. Intay mararaw iti Ama, at balod tayo iti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo ta isalakan na kami kadagiti amin a pagdaksan mi. Itdan kada siya ayat ti kapia kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti panulong ta kaasim kada kami.
kan kanayon kumalain niya ti basol mailisi kami, ti amin nariripok maikanawa kami, kabayatan ti panungururay ni ti kinagasa tanam namagen mi, kaniti ay ni Yesu Kristo, anang isalakan kada kami. Kapya batik kada kayo, kapya nagdapukan niya kitad ko kada kayo, saan kada dagiti basbaso ng mitilimingan, nuligat ti pamati ti iglesia, katkas mayan nurot iti pagayatan, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkay kaysa si kanagbiat ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumanganda kada kayo, ipaay tayo ti kapya ti tunggal maysa kada tayo kapya. Atoy niya ako Jesus, iti Kordero di Diyos, sa mga ikat kariti basbaso iti lubo, nagasap tayo anayaban, iti daytoy apadaya. Pwede ko ito rin ang may katanya, hindi may sarili sa
Agyaman kampiyan kauman na kabalin na Diyos, daputi panangawat mi ti komunyon, at alugyan ti agnanayon na panangakaisalakan mi. Ipaay mo kadi tati ad-addaya silek ti piyas tati panangakaisalakan mi. Uman adda kumamit ti pasnet mi nga agserbikan ka, tapno mapudnuan minto arambakan.
ti misteryo ti panakaipas ngay ti anak mo, isungagbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Pagyamanan tayo, iti katabsat tayo nga taga kasilagan ti panangidaulo dahil ito yung Santa Misa. Ito no alas 8 apo kapunta Domingo tatta, iti kabalay tayo nga hampay nga nakamisa at nang tumadlaan maharagig na misa tayo tatta alas 8. Ti apo at ako makakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos. Ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Nalpasan din na Santa Misa, in tayo ni ti ayat ken tapya ti apo.